ng mga nagbabagang balita. May 12 elections, tiniyak ng DICT na walang mangyayaring cyber attack. Ilang naliligo sa isang ilog sa Lagunoy, nakaligtas sa peligro dahil sa biglaang paglakas ng ragasan ng tubig. At aspiring cancer singers, nagpatagisan ang boses sa The Big V auditions. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Higit isang linggo bago ang May 12 elections, tiniyak ngayon ng Department of Information and Communications Technology o DICT na walang mangyayaring aberya gaya ng hacking at cyber attack sa paparating na halalan. May ulat si Eli Balbin. Tiniyak ng Department of Information and Communication Technology o DICT na walang mangyayaring aberya gaya ng cyber attack at hacking sa nalalapit na halalan. Ang pagtitiyak ay ayon kay Assistant Secretary Wilroy Ticson ilang araw bago ang May 12 election. Katuwang ang ahensya ng COMELEC sa paghanda sa halalan, malaki ang papel na ginagampanan nito para matiyak na walang mangyayaring aberya ang nalalapit na halalan. Gagawin naman ng buong DICT, talaga yung maiwasan yung hacking. Sabi ko nga kay lahat ng preparasyon ginawa na ng DICT nung pa at patuloy na ginagawa yun ngayon. So sama-sama na lang tayo. Hindi lang DICT, lahat siguro ng mamamayan. Kailangan natin siguraduhin na malinis talaga to. Yung hacking, definitely, sabi nga nung isang interview ng secretary namin, masyadong mahigpit kami sa hacking. Ano to as a part ng terrorism. Pag hinak mo, terorista ka na rin. So yun yung namin. Talagang pananatili natin malinis ang halalan. Kasama sa mga tiniyak ng DICT ang seguridad sa transmission ng resulta ng halalan sa bawat polling precinct. Yes, malaking parte ang DICT kasi part ng DICT sa COMELEC na kailangan pangalagaan natin yung seguridad ng ating mga voting precinct. Yung kung paano ita-transmit yan, dapat secured. So yun yung role ng DICT. Kailangan panatiling secured ang ating election. Panatiling malinis. Yun nga sabi sa amin, kailangan malinis to. Sa huli, tiniyak ng ahensya katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan na magiging malinis ang mangyayaring May 12 midterm election. Eli Balbin, CSN. Muling nagtipon-tipon ang Provincial Security Command Center sa Camarines Sur ilang araw bago ang halalan. Election Security Development Plan sa darating na eleksyon. Tinalakay. May ulat si Marge Serico. Muling nagtipon-tipon ng COMELEC, AFP, PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan na bahagi ng Provincial Joint Security Control Center o PJSCC at Command Conference sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall sa Capitol Complex, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Ang pagtitipon ng mga miyembro ng PJSCC ay bahagi ng masusing paghahanda para sa darating na halalan. Dumalo sa naturang pagpupulong ang mga senatuan mula sa Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Coast Guard at mga opisyal ng Commission on Elections o COMELEC. Layunin ng pagtitipon na pagtibayin ng mga hakbang para sa ligtas, maayos at mapayapang halalan sa buong lalawigan ng Camarines Sur. Pinangunahan ang pulong ni Provincial Election Supervisor Attorney Noriel Badjola kasama si Police Colonel Virgilio Olalia Jr., ang Provincial Director ng Camarines Sur Police Provincial Office. Sa naturang conference, inilatag ang Election Security Deployment Plan para sa buong lalawigan, kabilang ang mga estratehiya sa pagtalaga ng puwersa sa mga lugar na itinuturing na election hotspots, mga plano para sa mabilisang tugon sa anumang insidente at koordinasyon ng lahat ng ahensyang sangkot sa seguridad ng halalan. Inaasahang magbibigay ng karagdagang mga pag-uusap at dry run ang PJSCC sa mga susunod na linggo bilang paghahanda sa mismong araw ng halalan sa Mayo 12. Marge Serico, CSN.
Maswerteng nakaahon agad at nakalayo sa kapahamakan ang mga nagsiswimming sa isang ilog sa Lagunoy, Camarines Sur matapos biglang tumaas at lumakas ang ragasan ng tubig sa lugar. May ulat si John Amador. Kuha ang videong ito ni Rina Avila Abner kung saan makikita ang pagtaas at malakas na ragasan ng tubig sa Panikuan River na sakop ng Lagunoy at Presentasyon sa Camarines Sur. Ayon sa kanya, tanghali nang pumunta sila sa kilalang paliguan dahil holiday kasama ang kanyang asawa at 7 taong gulang na anak. Pumunta kami, malapit na mag-lunchtime, mga around 3:30 p.m. Halos okay naman ang lahat and ang ganda ng place, mainit. Tapos bigla na lang, may nagsisisigaw na kasi daw may baha. So, anong nangyari, sinisigawan na ako ng asawa kasi nandun pa ako sa may gitna nung malaki kasi siya, malawak siya sir na malawak siya na swimmingan ba. Maganda talaga siya. Nandun pa ako sa medyo may gitna. Tapos pagtingin ko sa unahan, grabe rumaragasa na yung tubig sir. Tapos nakita ko lahat ng papanik na, papunta na ng gilid para kasi yung baha, ngayon ko lang siya na-experience, talagang flash flood, seconds lang, all over na yung baha. As in, wala na yung place na sobrang linaw ng tubig and sobrang ganda. Marami ang tao na nangyari ang insidente na agad namang umahon sa tubig nang mapansin lumalakas ang ragasan ng tubig. Super baha na siya. So ako, akong ginawa, inanap ko yung anak namin na 7 years old. Tumakbo na kami sir sa gilid, papunta dun sa asawa ko, and then tsaka namin na-realize na grabe na palang talaga si tubig. Tapos may mga kasama kami na na-stranded sa kapila, tapos meron pa sa baba. Medyo maraming tao that Nakaligtas man sa peligro ay nag-iwan umano ito ng trauma. Ayon naman sa isang mountaineer at explorer na si Jojo Villarreal, may iba't ibang dahilan o sanhi ng pagtaas at paglakas ng ragasan ng tubig, lalo na ang mga malapit sa bundok. Taong 2017 pa nang simulan nilang i-explore ang 30 kilometrong Panikuan River na sakop ng Presentasyon at Lagunoy. Ayan po yung nakakapagtaka kasi summer siya. So, yan po. Posible na malakas yung volume ng ulan, kaya nagkaroon ng flash flood. Lagi po kami nag-i-explore doon at tiningnan namin sa Google Earth kasi hindi pa namin inabot yung pinakadulo-dulo noon. Ang explore lang namin is almost mga 15 kilometers. So, nang tiningnan namin sa Google Earth, is napakahaba pala ng river system ng Panikuan River. Almost 30 kilometers, ganoon. Hanggang sa bundok-bundok siya. So, kaya kung umuulan sa taas, hindi malalaman sa baba kasi mahaba siya. Maliban sa pag-uulan sa bundok, maaari din umanong may iba pang dahilan ang biglaang flash flood sa lugar. So, hindi makakalam yung mga excursionista sa baba na umuulan pa lang sa taas. Tapos, yun, isang factor pa, summer na summer yan, nakakapagtaka. Isang faktor na kung bakit siya nagkaroon ng flash flood, baka destroyed na or na yung forest doon dahil sa logging or dahil sa kaingin. Oo, summer, nakakapagtaka. Sa papunta-punta namin doon, kahit summer, hindi naman siya nagpa-flash flood. Unusual. May paalala din ito sa mga mahihilig mag-nature trip upang makaiwas sa kahalintulad na insidente. Una, i-check yung weather forecast, lalo na sa particular or specific na lugar na pupuntahan nyo. Tapos pag nandun na kayo, pag ganun, nasa tubig kayo o nasa river kayo, o lalo na sa Panikuan, i-check nyo yung pagbabago ng kulay ng tubig. From malinaw hanggang sa maging brown na yan, tapos magiging maputik na yan, tapos may mga dala-dala na mga bato, at yung mga putol-putol na mga sanga, gano'n, mga kahoy, yun na yun. Tapos pangalawa, yung biglaan na pagbabago sa pagtaas ng tubig. From dati mababa lang, tapos bigla siyang tumaas. At pangatlo, yung biglang pagbilis ng current. O yung malinaw, payapa, tapos biglang lumaragasa na yung tubig. John Amador, CSN. Dalawang magkahiwalay na grass fire ang naitala sa Camarines Sur. Bureau of Fire Protection may paalala sa publiko, lalo ngayong tag-init. May ulat si Eli Balbin.
Dalawang magkahiwalay na grass fire ang naitala sa Camarines Sur. Sa barangay Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur, isang grass fire ang sumiklab pasado alas 12 ng tanghali sa isang bakanting lote. Buti na lang mabilis na naagapan ang sunog. Sa barangay San Isidro, Pili, Camarines Sur, inabutan ng CSN na inaapula ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Pili ang sumiklab ding grass fire pasado alauna ng hapon. Ayon sa ilang residente, nagulat na lang sila nang bigla na lang sumiklab ang apoy. Inaalam pa ang lawak ng naitalang mga grass fire maging ang sanhi ng pagkakasunog ng mga ito. Dahil po sa init kang panahon ngunyan, and siyempre may mga dried leaves, and siyempre sa hangin din po, kumbaga, it is a perfect recipe for fire. Ang nagiging contribution lang kang mga tao is tayo ang nag-provide ng ignition. So, dahil po dyan, sana iwasan tanang mag-provide ng ignition source kasi mainit na ang panahon, dadagdagan mo pa ng human error or human negligence. So, yan po. Iwasan ta na lang po ang pagpapabaya ng mga open flames and pag-apon ng upos ng sigarilyong with light. Eli Balbin, CSN. Nagpapagaling pa ang isang motorcycle rider at sakay nito matapos mahulog sa isang tulay sa barangay San Francisco, Ocampo, Camarines Sur nitong Mayo 1. Ayon sa uploader ng video, nasira pa ang barrier ng tulay matapos tumama ang motor hanggang sa nahulog sa ilog ang motorsiklo. Buti na lang at pinagtulong-tulungan ng mga nakakita at residente sa lugar na may ahon ang mga biktima. Maswerte na lang at babaw lang ang tubig kung saan ito nahulog. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Ocampo Police sa naturang insidente. Naharang sa isang checkpoint sa Bombon, Camarines Sur ang aabot sa 50 sako ng hindi dokumentadong uling. 2 arestado. Si John Amador sa detalye. Tiklo ang 2 suspect sa paglabag sa PD 705 o anti-illegal logging pasado alas 2 ng umaga nitong Huwebes, Mayo 1. Ayon sa PNP Bombon, nagsasagawa sila ng Oplan Bicol Shield Checkpoint kaugnay ng Labor Day nang masabat ang isang puting van na naglalaman ng higit sa 50 na sako ng uling. Kahapon pong madaling araw, nakareceive po tayong directive galing sa mataas na opisina natin po na mag-conduct na po ng activation po ng Bicol Shield. In connection po ito sa Labor Day sa MI1. Kaya on the spot po nagkasapot tayo ng checkpoint. And while po nag-conduct na tayo ng checkpoint, na-intercept po natin itong puting van, loaded po siya ng 56 sacks of charcoal, o-ring. Upon verification po, wala po siya mapakita na dokumento po na mag-support po kami sa iyang shipment. Hawak ngayon ng PNP ang driver at pahinante ng naturang van na pawang taga Naga City. Galing umano ang mga ito sa gawa ng masabat ng mga otoridad. Dalawa po yung magkasama, yung driver at may pahinante po sila, sir, at mga taga Naga City po sila, sir. Accordingly, sir, galing ito sa Goa, papunta po sa Naga. Doon po nila itatransaksyon itong mga o-ring po. Mahaharap sa kasong paglabag sa ilalim ng PD 705 o Revised Forestry Code of the Philippines ang 2 suspect. Nasa kasalukuyan po, nasa piskalya yung investigator natin, pati yung mga suspect, at na din po yung pag-file ng kaso ng PD 705 po. Sa illegal logging po yun, sir. John Amador, CSN. Kasabay ng mainit pa ring panahon, nagpaalala ang medical expert sa mga sakit na maaaring makuha ng mga bata. May ulat si Marge Serico. Summer na, school break o bakasyon na din ng mga bata. Kaya naman mas madami na ang oras ng mga chikiting sa paglalaro at iba pang outside activities. Dahil din umano sa outside activities ng mga bata, dito rin daw kadalasan na makakakuha ng mga viral infection, gaya ng ubo, sipon, bungang araw at iba pa. Very uso rin po yung mga bacterial skin infection kagaya ng mga impetigo. Usually marami rin may mga pigsa, mga ganun, no? And also yung mga viral infection din po, may mga ilang cases din po akong nakikita dito, yung mga hand, foot, and mouth disease, mga ganun, mga chicken pox. Very common po ngayong tag-init. Ayon rin kay Dr. Junar, maliban sa viral disease na ito, maaari rin umano makakuha ng mga skin infection at iba pa dahil sa paliligo sa mga pool
at iba pang may stagnant water. Yun talaga, hygiene talaga, no? So, lagi kong pinapayo sa mga pasyente na dapat at least twice a day maliligo, no? Syempre, magsasabon, yung mga ganun. Kasi usually doon talaga siya makukuha. And also, yung hand washing na din, very important na dapat natin alamin. Proper hygiene at sanitation raw ang pinakamainam na prevention sa mga nabanggit na sakit ngayong panahon ng tag-init. Dapat din daw palakasin ang immune system ng mga bata upang makaiwas sa naturang mga sakit. Marge Sanico, CSN. Sa pagpasok ng buwan ng Mayo, may pagbaba sa presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Piso ang tapya sa presyo per kilogram ng LPG o 11 pesos sa tapya sa 11 kilograms na LPG. Ito na ay katlong buwang sunod na tapyas presyo sa LPG. Samantala, matapos ang sunod-sunod na tapyas presyo sa gasolina, diesel at kerosene, ay may aasahang bawas presyo ang mga motorista sa susunod na linggo. Ayon sa Energy Department, 25 centavos hanggang 70 centavos per liter ang tapyas presyo sa gasolina, 30 centavos hanggang 80 centavos per liter naman sa diesel, habang 50 centavos hanggang 70 centavos per liter naman sa kerosene. Ang oversupply sa pandaigdigang merkado ang isa sa tinitingnang rason ng rollback sa susunod na linggo. Wake Park sa CWC, binabalik-balikan ng mga turista. Iba pang aabangan sa Camarines Sur. Silipin natin sa ulat na ito. Camarines Sur o CamSur na mas kilala din bilang Sports and Adventure Capital of the Philippines dahil sa world-class na water sports facilities nito sa Camarines Sur Water Sports Complex. Ang South African at Under-18 Junior Wakeboard Champion na si Jayden nakailang balik na sa CamSur. People here are great. I've been living in the Philippines for 5 years. And yeah, people in the Philippines are just always friendly. Kung pagod ka na sa water activities sa CWC, maaari kang maglaro ng golf sa Pili Grove Golf Club with a scenic view of Mount Isarog. Maliban sa CWC at Pili Grove ay may dapat pang abangan na fun sports activities sa CamSur, gaya na lang ng pickleball na malapit ng buksan ngayong buwan ng Mayo. Ito rin ang magiging kauna-unahan sa bansa na air-conditioned at indoor pickleball na inaasang makaka-attract pa ng mga turista mula sa loob at labas ng Pilipinas. Chris Novello, CSN. Umarangkada na ang The Big V auditions para sa nalalapit na Kaugma Festival. Mga aspiring singers sa CamSur nagpatagisan ng boses. Panoorin sa ulat na ito. Dinansa ng mga aspiring singer mula sa iba't ibang lugar sa CamSur ang audition para sa Big V. Binuksan ang audition sa lahat ng mga taga-CamSur edad mula 15 hanggang 25 anyos. Ang singing contest na ito ang isa sa mga inaabangan tuwing Kaugma Festival. Isa sa mga maaga ng tungo sa audition ang 19 anyos na si Jelly Abad mula sa Naga City na suki na ng mga barangay singing contest. First time daw niya sa ganito kalaking singing contest. Iyo po na pinaka-first time kong tig-auditionan po. Medyo po kabado po ako. Tiwala po, kaya ko man po sindang tapatan. Pagkatapos ng registration, isa-isa nang nagpatagisa ng boses ang mga auditionee. May nahuhuli, mura pa rin ang mura para nasa sino ang tungal na baliw, sino mapanap, sino tumatag ng hagad at ang nanay at tatay mo'y di naman hanggang minamastan pati pagtulog. It goes by the faces that I've been. Lumilipat ang mga mithi ay natuto. 10 auditionees ang automatikong maglalaban-laban sa Grand Finals na gaganapin sa darating na May 26.
Ayon sa coordinator ng The Big V, isa ito sa mga stepping stone ng mga aspiring singers sa pagsali sa mas malaki pang singing competitions. Taon-taon inaabangan to ng ating mga singers from Kamsur, no? Kasi ito yung nagiging stepping stone nila. Kasi big stage yung Kaugma Festival, yung Big V natin. So kapag nanalo sila dito, nagkaroon silang ng exposure, malaking factor to sa kanila para makasali sa mga national contest. Samantala, gagawin din ngayong May 3 at 4 ang audition sa Dance Revolution at Battle of the Bands sa Vista Mall mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.